Okay mga boss, mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Onisimo Loreto ng Ormoc City. Shoutout kay Kuway Jan ng Cebu. Shoutout kay MG Work Tik PH. Shoutout kay Wins TV Tik ng Bohol. Shoutout kay Marvin San Juan. Shoutout kay Wawi Ulasiman. At sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang sa baba. Tara mga boss, start na tayo. Okay, welcome back mga boss at maraming salamat sa panonood doon sa last channel, sa last video ko. Shoutout pala sa lahat ng nanood. Thank you. At sa mga bagong subscriber, maraming salamat. As of now, nasa 892 na ata mga boss yung ating subscriber. Thank you. At ito, may ginagawa kasi ako kanina tapos naghahalukay ako dun sa mga scrapboard ko. Naalala ko to sa mga viewers ko na nakasubaybay sa akin simula pa dun sa isang channel natin. So nakapag pamili ako sa junk shop ng mga board, ito yung mga kasama. Kung maalala nyo yung ginawa nating mixer na sinubukan kong paganahin, kasama to sa nabili ko. So ngayon ito ay naging busy ako, napabayaan ko to, hindi ko na naasikaso. Itong kit na to naalala ko lang din kasi diba may ginawa tayong SMG amplifier na naalala ko lang din. Isa din to sa sa maraming ganito dati sa Rao na mabibili, kahit sa ang store makakabili ka ng ganitong kit. Kung tama ang pagkakaalala ko mga boss, ang presyo nito ay nasa 550 ata. Ang design nito mga boss, naka-screw na dito yung heatsink, andito sa ilalim yung heatsink, andito na rin yung transistor. Ang transistor na gamit nito ay dalawang 2 in 3055, dalawang 2 in 3055. Bali ito kasi ay quasi type na NPN. Yan, medyo hindi ko pa alam dati ang tawag nun, pero may mga nare-repair ako dati nitong mga ganitong design sa DIY na amplifier na ganito ang nakalagay. Tapos may ilan din ako ni-assemble na ganito na sinalpak na lang namin sa loob kasi nakakabit na nga yung aluminum dito sa yung heatsink niya, ikakabit mo na lang. So katulad nito, parang yung kit na to ang kailangan mo dito, power supply na lang, okay na, kasi may kasama na siyang may kasama na siyang tone control at saka volume. So paglagay mo dito ng input, gagamitin mo na lang talaga. Tapos expandable din po to mga boss. Pwede din tong doblehin yung transistor. Ang nakalagay dito dalawa lang, pwede yung gawing 4, 6, 8, bahala kayo kung gaano kalaki. Depende na rin sa power supply na gagamitin nyo. Siyempre kung maraming transistor na ikakabit nyo, tataasan din nyo yung amperahe ng transformer na gagamitin nyo, pati capacitor. So ngayon naalala ko to, kaysa naman nakatambak lang, kaya kung try ko tong paganahin. So tingnan natin yung board. Mukhang maganda pa naman yung board. Napataka na lang ng may mga ayusin lang tayo dito kasi ayan mapapansin nyo gumagalaw na yung mga hinang dito. Ayan pa sa may kunting basag na rin ayan. Siguro mga boss, ang gagawin ko dito, hugasan ko na lang, tapos ayusin natin yung hinang, tapos mag-prepare ako ng ng supply. Tapos yung naman, yung transistor naman na gagamitin natin, kahit siguro 2EC 5200 na lang ang gagamitin natin, o kung ano mang available ko na na NPN, i-try natin, baka mapagana pa natin to. Try lang natin. Halos maganda pa naman yung mga pyesa nito mga boss. Ayan. Sayang din naman kasi na naka-stock lang. Napabayaan ko lang to kasi naging busy nga ako. Pero dati sikat na sikat talaga to. Sikat tong ganito.
Sa mga guitar amp, halos ganito yung design. Yung mga sa mga familiar dyan sa guitar amp, alam nyo na lahat, puro quasi type yung gamit nun. Ganito din yung design. Hindi ko lang alam kung ano nangyari, ba't nawala to sa sirkulasyon at hindi na to gaanong popular ngayon. Marami na kasi ngayon nagsilabasan na mas magaganda sigurong design na amplifier, lalo na yung era talaga ng Concert 5 Auto. Itong pagpasok ng Concert 5 Auto, lalo na yung mga boss nung dumami yung generic na Concert, so halos wala nang nag-DIY ng amplifier, wala nang ganong nag-DIY ng amplifier. So bibili na lang yung mga low budget na bibili na lang ng generic Concert 5 Auto, ayos na. May mic, may kabitan na ng mic. Sa bagay, mas practical nga yun. Kasi kung magdi-DIY ka talaga, mas magastos kaysa bumili ka ng ready-made. Kaya yun siguro ang dahilan. Halos ngayon madalang na ako maka-encounter ng ganitong mga board. Sa junk shop ko na lang nakikita. Yung mga DIY naman ng mga amp, paminsan-minsan pag may customer na nagpapagawa, yun, nakaka-timing lang tayo ng repair ng DIY. So mga boss, baka sa mga susunod na araw, pag hindi tayo busy, i-repair ko to. So ayusin muna natin dito yung mga capacitor, ayan, yung mga loose na yan. Tapos yung board, yung hinang, ayusin din natin. Tapos yung mapapansin nyo naman dito, yung mga position ng transistor hindi na rin maganda. Ayan, ayusin na lang natin yan. Ayan, yung mga paa siguro ayusin natin yan. Tapos yung capacitor, dami nga mga ayusin dyan. Yan, yung mga natin. So yun lang siguro mga boss ang natin i-share ko ngayon. Sa meron pa ganito, paki-comment na lang sa baba, at kung may idadagdag kayong info, maraming salamat mga boss, at thank you. Kita-kita tayo sa susunod kong video.